take control, and I would rather fly solo. The Snow White, she did right in her life. And back to my YouTube channel. So make sure to click the red button down below. Make sure to click the thumbs up button. So on this video, guys, we have another vlog. And then isla din Sandigan. Isla din Sandigan. Mas kaya flash na lang ako. Okay na yun. Kasi nandun din siya kahapon sa kwarto. Hayos ni Baba. Si Hayos. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, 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 I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, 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 I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. Isla di Sandigan. No, no, Isla di Sandigan. No, I'll be there. No, I'll never forget that day. Hi, no, no, never forget that day. We're here at Isla di Sandigan. Anything. Stay, say hi to say. Kapit lang. Dito. Oh, sa babida na basta eh. Kapit lang ako na. Shorts lang ako. Darada? So, pupunta na kami sa dahon. Amarin ko ako, hindi ko marin. Tabang kukuha ko. Kaya ko, ano kayo, tabang kukuha ko. Tabang kukuha ko. Tabang kukuha ko. Ay, may pagganito siyang pagganon-ganon. Ay, hinidong ha. Dali dong. Dong, hi. Dong, hi. Hi. Oh my gosh, ang ganda na guys. Natatakot pa ka. Kasi mga bungang tag-ilubian, ha? Alam na rin kayo, sumay, ha? Mariel. Nakuha na makajoy na kailan mo. Medyo tapos. Yung cottage namin mga res. Cottage namin mga res. Stay
Mga chinilas. Sabon yung tiling-ling rin. Ito ka front B. Say hi, Kyle. Kyle. Hi. Ito ka front seat B. Here na sa hugot ko. I'm so happy. Like, this one. Ang gugmamura na nylon. Saban sa kalig-on sa inyo na siya maputol lang gihapon. So, ito naman sa iba. So, I'm walking na. Move on, bro. Happy and contented. Sorry na suma ko lahat ka, pero mahal bugas. Mahalag uya basta mo, basta ulit ka. Ang sarap pa lang umaasan. Sa hilasan. Still searching. Ayaw ito! Still searching daw. You and I against the world. Friends na tatama ngayon. Single na si sa blessing! Sana dalawang puso ko, Lord, pag-aksa ko sa kubi. Bakit, katawagan eh? Bakit ngayon ka lang dumating? Ikaw na ba si Mr. Right? Miss Right lagi na! Ikaw na ba si Mr. Right? Kato ba Miss Right lang to? Tara, maglaro tayo. Tara, maglaro. Pag-ano. This stupid heart is in love with you. I love you kahit hindi tayo, wow. Sin, upat ka letra pero perting sa kita ayoy. Ikaw ra gani akong kalipay dugay pag dito mo reply. Yes, I've been in love before but you're the one that I've been waiting for. Pangit ba ako dun one? I love Loon. Go. Kaning. Let's go. Let's go. Nyala. Motor. Dama. Okay, 1, 2, 3. Balik. What's up? Uy, di lagi na maligis ito. Sabon. 1, 2, 3. Okay, Ikaw, Dibi. Asa ba mo ha? Ada sabon. Ha? Amping sa pag-drive lodi. Gaano baka invisible si Worth at hindi mo makita-kita? Where did I go wrong? Let go and let God. Seek and you shall find. And I saw you. Asa ba ito? Gano'n namang lindot? Dara-dira! I saw you. Yan o. Sin upat ka letra pero peresang sakita. I love you kahit hindi tayo. Aww. Te! Dara na, dara o.
singleness is a blessing. Ay, ano? Maria. I love you, nood. Dati na? Dali, dali. Dali, isa. Last na. Motra dyan mo. Kuya, yaya ko eh. Pagdali diha kayo ba? Wala na. Matupit pa? Tama na. Ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba si Mr. Right? Last. Let's go dali diha. Yan guys, so ang dami. Start na is dito. Tapos naputol siya dito kasi may parang bahay. Bawal yan. Tapos dyan hanggang dun. Tapos ba? Ayun. Yan. Sobrang haba ng bus. So, para lang siyang chair na hollow block tapos pinainta lang nila ng hugot. So that's why it's called hugot road. Diba? Wait lang kasi tata. Ito muna ka sa... Wait lang. 94 besh. Picture ko na pare din. Ala, uy! Last. One, two, three. Sana tayo, stupid heart is in love with you. Picture ya basta ako mukha mo dingdong. Grabe na iha. Kinahugutan din niya. Wala mo Ato bang sa ting? Sin. Ah, mag-picture ni Siloy. Ibang sa ting. Daw man ako na bang. Ali daw, nakikinig ko. Oh, tug na. Okay, ayo. Bye-bye. Oh, sige. Dili. Ay, sandigan. Oh, dili. Nay pulis dong, nay dako pa tayo babaw. Kasi na ko na ako. Ang ganda ano. Yan. Hindi ko na masyado napakita sa inyo. Kanina kasi. Uli na ka sa mama din. Talaga. Ano pa ito manguli?